bất lợi hơn về mặt thể hình, về chiều cao và xẻ tay. Và vừa rồi thì Hùng đánh vào vai mà thôi. Rất tốt. Cheon Hong 4 cm và đất. Matapos durugin ng batang Pinoy boxer ang katawang lupa nitong Cambodia na si Bichit Wat via third round TKO noong nakaraang taon sa bansang Thailand. เอาวินจอไปโซเลสได้มีเวลาหายใจโอ้โหหุกซ้ายครับลูกนี้โดนเต็มๆครับโอ้โหต้องบอกว่าเป็นหมัดที่ลักต่อยนะครับไม่ทันระวังตัวครับวิชิตโอนครับนี่ครับพี่หมอจิรศักดิ์ได้เตรียมเลยครับเตรียมขึ้นไปดูเลยครับเรียบร้อยครับ end of round Ay muli na namang nangwasak ng pangarap itong batang Pinoy boxer na may edad pa lang na 18 anyos na si Ervin Jan Pasiones. Isang Thai boxer ang naging pang-apat na biktima. Ito ay si Sarawat Jamtong. Nilasing ng mga suntok ang kalaban at tinapos lang ang bakbakan sa loob lang ng 2 rounds. Sarawat Jamtong 4 cm và đây là một cú đấm và hạ knockout. Những bước chân loạn trọng. Marami ang nagsasabing malaki ang potensyal ng batang ito. May kasalukuyang malinis na kartada na 4 wins, 0 loss, 3 via knockout. May pamatay na suntok. Manipis man ang katawan kung tignan, pero magaling at matibay naman ito sa bakbakan. วินจอไปโซเลสได้มีเวลาหายใจโอ้โหหุกซ้ายครับลูกนี้โดนเต็มๆครับโอ้โหต้องบอกว่าเป็นหมัดที่ลัก May mga nagsasabi din na mala Crawford daw ang galawan nito sa ibabaw ng lona. Bagamat bagito pa ito sa professional boxing, pero kung titignan mo naman ang galawan nito sa laban, ay talagang masasabi mong veterano na ito sa nasabing palakasan. Ating tignan ang huling laban ng ating 18 anyos pa lang na pambato na ginanap noong Marso lang sa kasalukuyang taon sa bansang Vietnam, at sabay nating suriin ang galawan nito at kung paano niya nilasing ang Thai boxer na kalaban gamit ang mga solido niyang mga kamao. Đây là
Guys, this is Mark Magnifico Magsayo. You are watching Channel Manoy.